At ito, ito pa. Halimbawa, ito ngayon. Kasi sabi nila, di ba, isang fake news, ha? Isang fake news. Sabi nila, fake news daw yung sinabing golden era. Magiging golden age na ang Pilipinas. Oh, golden age. Alam mo, sa totoo lang, ha? Medyo, sabi ko nga, ako, basta ako, mayaman ako. Ito, totoo, papatunayan ko sa inyo kung gaano ako kayaman. Gusto nyo bang malaman kung gaano ako kayaman? Ha? Ito, pakita ko sa inyo. Ganito po ang aking Christmas tree. Ha? Pakita ko lang sa inyo. Ayan, no? Ayan po yung Christmas tree ko. Oh, ganyan po ako kayaman. Sibuyas ang nakalagay. Mahal ngayon ang sibuyas, ha? Oh, di ba? Hindi naman ako na-inform kasi na yan palang ibig sabihin ng golden AIDS. Pati sibuyas gagawin na nating display. Di ba? Mamahalin yan. Kuya, ang mahal niyang Christmas tree kong yan, ha? Unique yan. Oh, so, ayan po. Oh, di ba? Golden AIDS na talaga tayo. Pati yung sibuyas, napakamahal na ngayon. Hmm. Oh, 'di ba? Oh, halos 50 pesos per piece na 'yan. Oh, tama, 'di ba? Oh, 'di ba? Eh, 'yan ang ano, ha? 'Yan ang ating oh, totoo 'yung sinasabi nilang golden age. Lahat nagiging gold. Okay? Eto ba? Next news naman. Hanapin natin 'yung ating ibabalita na ano, na sibuyas na ginto, ano. Kasi sinabi nga natin kanina na ang sabi ni may nag-comment na ang ginto daw ay nasa puso ng tao, hindi po. Ang ginto po ay nasa sibuyas. At ito po, alam niyo po ba kung gaano kamahal ang sibuyas? Ito ipapakita natin, ha. Para hindi kayo masyadong nalulungkot. Ayan na. 750 pesos kilo ng sibuyas. Saan ka naman makakita ng ganyang kamahal na rekado? Mas mahal pa kaysa dun sa karning binili mo. Eh, kapag bumili ka ng... Well, sabi nga nila, antanga mo naman. Ba't bibili ka ng 750 pesos na isang kilong sibuyas? Eh, di bumaho kilikili mo dyan. Pero ang punto kasi dyan, kung bibili ka ng isang piraso, kung ang base is ganyan kamahal, si 750, pag bumili ka ng isang piraso, mantakin mo isang pirasong sibuyas, mas mahal pa sa corned beef. Mas mahal pa dun sa Delimundo. Hindi, mas mahal pa dun sa Pure Foods na malaking corn beef. Kasi yun masarap eh, Pure Foods sa Delimundo eh. Ay, Argentina na corn beef, malaki na yan. Yung 7, yung 45 pesos. Mantakin mo isang sibuyas. Eh, makakaikong yung katumbas niyan, yung isang corn beef, kapag kakinanaw mo sa tubig yun, makakakain na yung tatlong miyembro ng pamilya. Ganun yun. Kaya maaaring sa iba, maaaring sa mga nakaupo ngayon sa gobyerno, hindi nila ramdam yung presyo na yan ng sibuyas. Yung pagmamahal na yan ng presyo ng sibuyas. Kasi nga mga bilyonaryo sila. Katulad yung sinasabi ko sa inyo, no? Maging successful yung kanilang leadership stint sa gobyerno at the end of the day or at the end of their term, mga bilyonaryo pa din yan sila. Mga bilyonaryo pa din yan sila. Napakadami pa din nilang pera. So kahit gaano kataas ang presyo ng sibuyas, kung nakakabili nga sila ng bag na halagang kalahating milyon, 100,000 bag lang yun. Itong 750 pesos na ano na kilo ng sibuyas, ano sa kanila yan? Needs yan. Necessity yan. Kaya nilang bumili kahit isang truck na sibuyas. Maniwala kayo, just para lang makapag-flaunt sila. Para lang maipagmalaki nila na mayaman. Ganun sila. Kaya nga kayo, pagdating ng 2028, hindi, 2025 muna, eh, siguro naman, natuto na tayo, ha? Bagong Pilipinas, sobra. Bagong Pilipinas, ngayon lang sa history, ngayon lang naging highlight ang sibuyas. Noong panahon ni PRD, nagmahal ng todo ang baboy. Nagmahal ang manok. Ang baka, nagstay na yan dyan. Kasi wala naman talagang shortage ng baka dahil bihira lang talaga nakakumakain ng tao ng baka kasi sobrang mahal. Mahal ang galunggong. Noong panahon ni PRD, yun yung mga nagmahal. Mantakin mo ngayon. Bagong Pilipinas, ang nagmamahal, hindi na yung mismong kinakain nating karne.
sibuyas na, yung mga bawang sibuyas, mga Ricardo, asin, asukal, lahat nagmahal. Itong bagong gobyerno, wala pang isang taon, grabe, ganyan na nagsipagtaasan lahat. Shortage ng asin, shortage ng asukal, tigas. Pag tumaas pa presyo ng magic sarap, magkakaroon na talaga ng problema. Pero isang ano, maalala ko lang, no? Isang nagtaas o nagkaroon ng issue before, yung Reno liver spread. Galit ako noon. Galit na galit ako, sabi ko yung Reno liver spread kailangan. Ano kasi 'di ba tinanggal dahil wala daw siyang FDA. Nako, galit na galit ako noon, sabi ko baka naman pa pwede. Ayusin niyo 'yan. Nanawagan pa ako, nagsulat pa ako sa Facebook ko at Reno company liver spread. Baka naman pa pwede ayusin niyo po ito. Kasi po, kaya ko po nang wala ang peanut butter. Kaya ko pong wala ang mayonnaise. Pero pag nawala po ang liver spread, papano na po ang kaldereta? Papano na ang... Kayo po, ang Reno liver spread, ang nagbibigay ng lasa sa apritada, minudo, mechado, kaldereta. Pag nilagay mo yung Reno liver spread, parang isang lahi na lang sila. Oo, kaya yun nung panahon ni PRD, kinabahan ako dun. Oo, pero ngayon matindi. Ang mga talagang nagkakaroon ng issue... Karon ng issue sibuyas, san pa naman. Ayano, Reno sa Taiwan. Ginagamit namin 'yan pag may medical test kami. Kaway-kaway, oh, grabe ka naman. Pagka ano, 'yan ang nilalagay niyo doon sa pag pinapakuha kayo ng etchas. Ikaw anharot, puro kalokohan ka, bakit? Anong tingin mo sa etchas mo? Taas ng tingin mo sa sarili mo talaga, ha? Oh, ginagamit din 'yan sa spaghetti. Totoo 'yan. Totoo yan, masarap yung Reno sa spaghetti. Kaya nung ano, nung nagkaroon ng problema Reno, matatandaan ninyo, di ba? I think a few years back, nagkaroon ng problema Reno. Pinull out nila lahat ng Reno dahil wala daw approve, ano, FDA certificate approval whatsoever. Galit na galit ako noon. Kasi talagang ako sa bahay, hindi ako nawawalan yan. Kasi nung maliit ako, yan ang talagang lagi kong ano, laging pinapabaon ng tatay ko sa amin. Pagka may Reno liver spread kami sa bahay, mga 50 pesos na pandesal yun. Konting-konti lang ilalagay mo sa pandesal. Pagka medyo na parami, kasi maliit lang yung lata nun, yung pinakamaliit. Pagka kumuha ka, marami kang nailagay, maniwala ka. Ang titig sa'yo ng tatay mo para kang papatayin. Kasi dapat konti lang, tas ikakalat mo ng ganun, basta nang maglasa. Masarap ang Reno sa pandesal na mainit. Totoo yan. Oh, actually... Tapos yung tira, papalaman namin sa tinapay. Talaga to si Anharot, puro kababuyan. Ayan, balikan na natin itong issue ng sibuyas. Happy naman tayo sa balitang mapapaluha ka talaga. Umabot na kasi sa 750 pesos ang kada kilo ng sibuyas sa isang palengke sa Mandaluyong. Ang ilang mamimili naman sa Quezon City. Uy, alam nyo ba na may sinasabi pa sila na ang binibili daw nila ngayon, yung sibuyas na may dahon na. Yung may dahon ng ganun, ibig sabihin pabulok na. Kasi medyo mas mura daw yun. Pero, kung 700 daw ang kilo, ang kilo daw nung pabulok na sibuyas, 600. Tsayang pabulok na, 600 pa. Pinagtsatsagaan na lang ang mga sibuyas na malapit ng mabulok para makamura. Nasa front line ng balitang yan, si Hannibal Talete. Naabutan naming namimili ng pulang sibuyas si Aling Baby sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Pinipili niya ng mabuti kung alin sa mga sibuyas na malapit na mabulok ang mapapakinabangan pa. Pinaghiwa-hiwalay kasi ang tindang sibuyas dito. Depende sa klase. Kung bagong dating, nasa 500 piso ang kada kilo. Ito si Anharot, makulit talaga to. Sabi niya, seryoso nga totoo. So sinasabi niya, sa ano, dyan nga daw sa Taiwan. Mamaya na yung sibuyas, ha. Diyan daw sa Taiwan, pagka meron daw silang stool, yung kailangan daw yung stool, yun daw kukunin nila, yung liver spread, tapos ipapasa nila. Well, totoo nga naman, no? Kasi nga naman, well, eto, may istorya kasi dyan. Oo, meron kasing istorya dyan na yung, ano, yung dalawang magkaibigan, nagtatalo sila. Nagtatalo sila na ganyan. Sabi niya, pare, ano yan? Sabi nung isa, ano yan? Tsokolate. Ay, hindi, pare. Ebak yan, ebak.
Sabi nung isa, pare, hindi, tsokolate yan. Ano ka ba? Ebak yan. O sige, ang ginawa nung isa, ginanon niya ng kamay niya, tapos tinikman niya. Pagtikim niyang ganun, pucha, pare, ebak nga. Pare, ebak nga, buti na lang hindi ko natapakan. Sabi niyang ganun. Ayan, ganyan yung mga istorya niya ni Anharot eh. Puro kalokohan. O ito, balik tayo sa ano, balik tayo sa dati-dating istorya. Kapag ilang araw na sa palengke at medyo nangingitim at nababakbak na ang balat, 420 pesos. Habang ang mga sibuyas naman na malapit ng mabulok, 380 pesos na lang kada kilo. Hindi, totoo nga yung istorya na yun. No? Totoo yung istorya na yun. Kasi nga, sabi nga ni Anharot, pag nilagay mo yung Rhino Liver Spread dun sa stool, hindi naman aamoyin yun nung magtetest. Hindi rin naman nila titikman. So pagtingin nila, mukhang ano siya, ikaw naman, Anharot, sinisira mo, mahal na mahal ko yung Rhino Liver Spread eh. So pag check na ganun, ay malinis, may tatak ng Bureau of Food and Drugs. Para mabilis maubos. Para nakamura ako kasi doon sobrang mahal. Kaya dito pagtiyagaan ko na lang, 300. So ang laki ng diferensya, di ba? Sobrang hirap. Budget talaga. Kasi, kita mo, 300 ito, bulok-bulok na, di ba? Wala, pagtiyagaan na lang. Sa taas ngayon... Grabe! Bulok-bulok na, 300. Pero kasi sibuyas, babalatan mo lang naman yung ano. Pero minsan masaklap ang sibuyas pag yung bulok nasa loob na eh. Oo, medyo mahirap na yun. Pero kung yung bulok nasa labas lang, alam mo naman yung balat sibuyas, di ba? Mga tatlong layer, pwede mo nang tanggalin yung tatlong layer. Tapos mahihiwa mo pa rin yung sariwa pa rin yun. Oy, alam mo naman, Diyos ko, arte-arte pa ba natin? Diyan nga sa Tondo eh, may kumakain ng pagpag. Diba yung, ano, yung mga tira-tirang pagkain sa Jollibee? O, ano pa yun, ginagawa pa siyang lechong paksiw. Preso ng sibuyas, mas mahal na ito kumpara sa karne ng baka, baboy at manok. Pero pikit mata itong binili ni Aling Baby dahil hindi naman daw kompleto ang pagluluto kung walang sibuyas. Ang ginagawa ko, kunti-kunti lang sibuyas, mas marami ang bawang. Tsaka yung sibuyas na dahon yun ginagamit namin. Ito pa, isa-isa lang. Hindi rin naman daw gusto ng mga vendor na magtaas ng presyo. Kesa mabulok, kailangan perahin na. Eh wala po kami magawa, di binibenta na lang din po namin na mataas. Dahil mataas po ang punan. Kinumpirma ng Department of Agriculture na tumaas pa ang presyo ng sibuyas. By the way, mayroon akong nakikita kanina pa na breaking news na sinasab, parang sineset daw nila from 175 to 260 ang kilo. Hindi ko magets. Bakit nila isiset from 175 to 200 plus? Eh, 750 na nga. 750 na ang kilo ng sibuyas. Breaking news pa yun, ha? Tawan-tawa ako. Sabi ko, ano kaya itong istorya na to? Bakit, tinan niyo sa inyong mga Facebook, luwabas yan, breaking news, ay tinalaga na, ay, hindi ko alam kung DTI or Department of Agriculture, basta tinalaga na from 175, 260 ang kilo. Tapos, ang sabi nga nila, effective daw yun sa January 30. Pero may nagsasabi din na by January to March, bababa na daw yan dahil anihan na. Nakakapagtaka lang kasi masyado nilang pinupush. Yung, kasi meron sinabi mamaya, papakita ko yung report. May sinabi si Villanueva, Senator Villanueva, na priority daw nila ngayon is yung una, yung Maharlika Investment Fund. At saka yung virology team, parang mga virus ito eh, para magkaroon na tayo ng sarili nating pag-aaral sa mga viruses, therefore kaya na rin nating mag-manufacture ng sarili nating mga bakuna. So yun daw ang kanilang ano, maganda yung una, ay yung pangalawa ha, na yung Center for Virology, ayan. Yung pag-aaral sa mga tropical diseases, viruses and stuff, para magkaroon na nga tayo ng sariling studies, so hindi na tayo asa sa ibang bansa. Kaya na rin natin gumawa ng gamot kasi marami naman tayo rito ng mga Unilab, meron tayong ganyan, di ba?
So kaya na rin natin gumawa ng mga bakuna natin. Now, yung isa talaga, yung Maharlika Investment Fund, hindi ko maintindihan bakit push yan na ng push dyan. Priority nila yan, yung Maharlika Investment Fund. Samantalang eto, sibuyas na lang. Diyos mio, mas mahal pa yung sibuyas sa karne. Saan ka naman? Ngayon lang nangyari to sa history ng Pilipinas na mas mahal pa yung sibuyas kaysa sa pangunahing kinakain natin, ano, bigas. At saka yung karne, manok, baboy. Pag bumili ka nga naman ng isang kilong sibuyas, ano nga naman magagawa mo dyan? Eh, lahat ng pagkain natin, kailangan ng sibuyas eh. Lagi nilang sinasabi na, ano ba kayo? Masyado nyo namang pinapalaki yung issue na yan ng sibuyas kung ganyang kamahal yan. Eh di, mag-isip kayo ng mga, ano, ng mga dishes na walang sibuyas. Eh, una sa lahat, ano lang na natin, panawagan natin sa gobyerno, ano? Hindi po kami chef. Hindi po kami chef. Ang alang lang po ng lutuin ng karaniwang mga Pilipino, ginisang sardinas. Paano ka naman magigisa ng sardinas kung walang sibuyas? Mantakin mo, sardinas na lang ulam mo. Pasasarapin mo na lang siya ng sibuyas at bawang. Pag sinwerte-swerte ka, lalagyan mo yan ng miswa. Pucha, bawal pa. Anong klase 'yan, 'di ba? 'Yun na nga lang eh. 'Yun na lang ang 'yun lang ang alam mo. Ayun, prito, walang sibuyas 'yun. Oo, pero paano may piprito yung sardinas? Itlog, pwede mong dilagyan, pero lagi na lang ba itlog, baka galising ka niyan. Pag puro itlog, ano pa yung lahat yung mga mahihirap na kababayan natin, ang kaya lang niyan lutuin ano, adobong sitaw, adobong kangkong, adobong pechay. Lahat inadobo. Hindi naman pwedeng walang bobo, ay bobo, walang adobo, na walang sibuyas ang adobo. Hindi ba? Yung mga may hirap na Pilipino, umaasa dyan sa sibuyas. Bakit napakalaking bagay sa kanila yan? Kasi yan na lang po yung magpapasarap sa sardinas. Yan na lang yung magpapasarap dun sa walang kwentang brand ng corned beef na hindi mo alam kung kalabaw ba yun o daga yung corned beef. Di ba? Kasi ano mo yan, gigisa mo yan yung... Kung hindi ka naman mayaman, hindi mo kayang bumili ng Pure Foods sa Delimundo. Ang bibili mong corn beef yung mga pipitsugin. Maniwala ka, kahit igisa mo sa 10 magic sarap yan, hindi sumasarap. Hindi ba? So, yun na lang ang kakainin natin. Kumbaga, yun ang magpapasarap sa mamurahing sa mamurahing corn beef. Sibuyas na lang magpapasarap sa ating ginisang upo. Alam mo, wala kang pansahog, upo, igigisa mo sa bawang sibuyas, lagyan mong bechin, asin, ang sarap na nun. Mantaki mo, upo, walang sibuyas, parang pinakulo ang upo na lang yan. Wala na talaga. O yung paksiw, o bibili ka ng isda, magpapaksiw ka, walang sibuyas. O lalagay mo, yung ano lang, o yung Libis corn beef, masarap yan. Hindi nga, imported na yan eh. Antimano, kapag ka-imported at saka mga Brazilian, ano, New Zealand corn beef, mahal yan. Huwag na nating isama sa Delimundo at saka sa Pure Foods yan. Ayun, kahit sardines lang yun, boss, mahal pa rin. Hindi, mas mahal pa nga yun. Mantakin mo, ha. Isang piraso, Gina Mix Vlogs ng sibuyas. Kasing presyo na ng malaking sardinas. Saan ka naman, di ba? So ngayon, bibili ka ng sardinas, pagkakasya yun. Kasi minsan, pag nilagyan mo ng sibuyas bawang yung pagkain, nai-extend mo eh. Pwede mong lagyan ng madaming sabaw. Kasi nga, nai-extend mo yung lasa. Maisabaw mo lang yung ginisang something na may toyo at suka. Mukha na siyang adobo kahit 3 piraso lang yung baboy. Damihan mo yung sabaw. Magmumukha siyang sinigang. Pero dahil nga ginisa mo sa bawang at sibuyas yon, maglalasang adobo pa din yon. Pag sinabaw mo sa kanin yon, talo-talo na. Mantakin mo kung hindi na afford ng Pilipino ang sibuyas. Imagine niyo lang. Kung hindi na afford ng Pilipino ang sibuyas. Paano na yung ginisang sardinas? Paano na yung adobong sitaw na walang baboy? Adobong... Yun lang alam natin iluto eh. Hindi naman tayo chef. Di ba? Hindi naman tayo chef. Hindi naman tayo magaling mag-innovate ng mga pagkain.
wala tayong mga puree dito. Walang ganun. Ganun lang yan. Pagka nagmahal ang bawang, sibuyas at luya, patay tayo dyan. Pwede ka magluto ng walang laurel, walang paminta, okay lang. Pero walang sibuyas, bawang, tsaka luya, nako, delicate dyan. Oh, dati, gusto ko yung corned beef sa palengke. Masarap yun, Liza Pem, yung corned beef sa palengke. Kapag nilagyan mo ng patatas, imaginein mo. Corned beef sa palengke, lagyan mo ng tubig at tsaka patatas at tsaka asin. Wala siyang sibuyas. Anong lasa niyan? Diba? Sobra naman kayo. Ganito na nga kahirap ang buhay ng tao eh. Sibuyas na lang nagpapasarap sa simpleng lutuin eh. At tsaka, diba, usually, magpiprito ka ng isda, ano? Masarap naman yung sausawan mo ng ano, yung sausawan mo ng isda o kaya kahit na ano na tinapa. Masarap naman yung kamatis, sibuyas na mayroong bagoong, di ba? Sarap nun. Kahit actually, hindi ka na magpritong isda. Kamatis, sibuyas, bagoong lang. Lagay mo sa kanin. Lagay mo konting mantika yung kanin. Ang sarap ng kain mo nun. Eh kung wala yung sibuyas, medyo nakakalungkot naman kung kamatis at saka bagoong lang. O pag may crispy pata, di ba? Pag bibili ka ng barbecue, ang hirap naman na pagsausaw mong ganun para ka lang nagsausaw sa suka. Wala man lang mga sibu-sibuyas, di ba? Dahil sobrang mahal. Paano ng crispy pata kung walang ano, walang sibuyas yung inyong mga sos? Sibuyas at itlog na maalat. Medyo, okay ako hands dyan sa sibuyas, ay sa itlog na maalat tsaka kamatis. Pero yung sibuyas tsaka sa itlog na maalat, maaaring masarap sa iba, pero sa akin hindi ko masyadong hindi ko pa yata nagagawa. O, di ba? Bakit hindi kino-question ng mga media yan? Hindi naman, kino-question naman nila. Ayan na nga, may balita na sila, ukaw talaga. Ang pasalubong ko, pag-uwi ko sibuyas, 2 to 3 Hong Kong dollars isa dito. Uy, magkano yung, 3 Hong Kong dollars? Magkano yan, Ma'am Dunivest Vlogs? 10 piso? Kasi dati, yung 5 pisong sibuyas, namamahalan na nga ako. Grabe ngayon, ha? Ayan, sabi nga ni Ma'am Christine, fishball sauce ni Manong, not the same pag walang onions. Fishball sauce? Laloko mo naman kami, Ma'am Christine Gibson, eh. Wala naman sibuyas yung fishball sauce. Kau talaga, ano lang yun? Ay, hindi, sa bagay, may suka yun, oh. May suka. Pero pag sinabi mo kasi yung fishball sauce, dalawa lang yan. Yung matamis at saka manghang. Yung matamis at manghang na sauce, walang sibuyas yun. Yung suka lang, meron yung suka. Yung mga nahuli nilang smuggled na sibuyas, wala na. Nahuli na eh. Sana may maipakitang mapakulong na smugglers. Asa ka naman. O yan, tuloy natin yung balita. Masyado na tayo nagiging madrama dahil sa sibuyas. So, naiiyak na tayo. Mula sa dating 280 pesos. Umaabot na ng 460 hanggang 600 pesos kada kilo ang bentahan nito sa Metro Manila ayon sa pinakahuling monitoring ng ahensya. Meron tayong supply, hindi sobra-sobra. Pero dun sa farm gate price na nila, nung tinignan na, it's $300 already. Kung ahente ang bumibili doon at dali sa Metro Manila, talaga may patong pa yan. Sa Mandaluyong nga, umaabot na ng 750 pesos ang kada kilo ng sibuyas. 50 pesos kung isang plastic na tatluhan. At 23 pesos kung isa lang, mapapaluha ka na lang talaga sa mahal. May mga hakbang naman daw na ginagawa ang DA para palakas. Kanina si MM, meron pinadalang ano sa GC ng Boss Dada TV, yung maliit na sibuyas o ganito lang. Tapos puro dahon. Ang mahal pa rin daw. Sin ang produksyon ng sibuyas. Tinitingnan natin kung saan tayo nagkukulang. Even though alam natin, there are imperfections sa sistema natin. Sabi ng DA, hindi pa rin daw nila kinokonsidera na mag-angkat ng sibuyas dahil pinangangambahang mapapalala pa nito ang smuggling. Umaasa ang ahensya na bababa ang presyo ng sibuyas sa Enero dahil sa anihan. Posibleng bumagsak daw ito sa 200 pesos kada kilo. Na oh, ayun. So kung 200 pesos kada kilo na, kung 200 pesos kada kilo na yung sibuyas, magkano na kaya yun? Magkano na kaya yon kapag magkano na kaya siya kapag isang piraso, no? 'Di ba? Kaya